Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Clarita. Tubong Leyte. Taong 1997, lumaganap ang isang sakit na tinatawag ng karamihang kurikong sa mismong purok namin. Halos lahat ng mga kabataan ay dinapuan ng ganong sakit. Maging ang mga anak ko ay hindi rin nakaligtas sa sakunang nangyari sa purok namin. Bali-balita din sa lugar namin na simula noong may nakita silang matandang babaeng pumasok sa purok namin ay doon na nagkanda leche-leche ang lahat. Noong una, ang mga alagang hayop namin ang isa-isang nagkanda matay sa hindi maipaliwanag na dahilan. Nang halos maubos na ang lahat ng mga alagang hayop, ay ang matatanda naman sa baryo namin ang sunod-sunod na nilagnat. Tinapuan ng kung anong sakit na hindi maipaliwanag ng mga doktor na sumusuri nun. Hanggang maging ang mga kabataan ay hindi pinalampas at dinapuan na rin ng matinding sakit. Ayon pa sa nakakita, nakasuot ng mahabang kulay pulang bestida at may balabal ang ulo at natabunan ng bahagya ng buhok ang mukha ng babaeng laging pumupunta sa purok. May nagwika ring kaya pala nakabalabal ang matanda dahil sa halos mapuno na ng galis ang pagmumukha nito at nagnanaknak pa. Malakas ang pakiramdam nilang ang matandang yun nga ang nagpakalat ng sakit sa lugar namin. Walang may nakakakilala sa matanda at halos pinangingilagan ito ng mga kapitbahay dahil sa nakakatakot at nakakadiring itsura ng babae. May hiwa raw kasi sa pisngi ang babae at napaka-misteryoso niyang tingnan. Nung una, hindi ako naniniwala sa mga sabi-sabi. Ako kasi ang taong hindi agad naniniwala. Kaya naman sa tuwing naririnig kong pinag-uusapan ng mga anak ko ang tungkol sa dumadayong babae, sinasaway ko sila at pinagsasabihang huwag pag-usapan ng ibang tao. Lalo na kung hindi naman nila masyadong kakilala at hindi nila alam kung ano talaga ang buong katotohanan. Huwag nilang gawing basihan ng mga haka-haka ng mga kapitbahay. Isang hapon, kakatapos ko lamang maglinis nang dumating ang asawa ko. Tinanong ko siya kung saan siya galing dahil kaninang umaga pa siya umalis at ngayon lang siya dumating noon. Pinuntahan ko si paring Nonoy sa Karatig Sitio. Itatanong ko kasi sa kanyang tungkol sa pagtatrabahuhan namin. Tugon niya. O tapos, bakit ngayon ka lang umuwi? Huwag mong sabihing nag-inom ka na naman ng alak. Pataray kong tanong sa kanya. Ano ka ba naman, Clarita? Inabot lang ako ng hapon sa bahay ni paring Nonoy. Nag-inom na kaagad. Hindi pa pwedeng nawili ako sa pakikipagkwentuhan. Pambihira kang babae ka. Naaasar na tugon sa akin ang asawa ko at kakamot-kamot sa ulo nun. Sige nga, ikwento mo nga sa akin kung gaano ka-importante yung pinag-uusapan yun at inaabot na kayo ng hapon sa pakikipagkwentuhan ha. Ganito kasi yun. Nabanggit lang sa akin ni paring Nonoy yung tungkol sa albularyong manggagamot sa Karatig Baryo. Balak ko sana ipagamot natin sa albularyong yun si Tantan. Panimulang wika niya. Si Tantan? Bakit mo naman naisip na ipagamot sa albularyong anak natin? Nasisiraan ka na ba ng bait? Tanong ko sa kanya. Saan mo gusto ipagamot yung anak natin? Halos lahat na ng doktor na nalapitan natin, iisa lang yung mga sinasabi nila. Lahat sila, sinasabi nilang may nakain lang na hindi maganda yung mga anak natin. Kaya may mga naglalabasang galis sa katawan. Tahasang sinabi ko sa kanyang hindi ako naniniwala sa albularyong sinasabi niya. Baka mamaya ay nagkuko na rin lamang pala ang taong yun para mangikil ng pera. Diyos ko naman, Clarita. Kalagayan na ng anak mo yung pinag-uusapan natin dito. 2 anak na natin yung tinamaan ng pesteng sakit na yan. Hihintayin mo pa bang maubos tayo dito sa loob ng bahay bago lumapit sa albularyo? Hindi naman sa ganon. Ang sa akin lang,
Gusto kong kilalanin mo munang maigi yung albularyong sinasabi mo. Gaya nga ng sabi mo, dayo lang yung manggagamot na yon. Malay ba natin kung kampon pa rin sa Satanas yung taong yon? Walang kapreno-prenong wika ko. Pambihira ka naman, Clarita. Kung ayaw mong pumayag na patingnan natin si Tantan sa albularyo pati yung bunso nating anak, wala na akong magagawa. Hindi kita pipiliting maniwala sa akin. Basta ako gagawin ko kung anong nararapat. Matigas na wika ng asawa ko. Hindi na ako nagsalita pa dahil alam kong hindi naman magpapatalo ito. May sariling paninindigan kasi siya at kapag gusto niya ay gagawin niya talaga. Kinabukasan nga pagka-uwi niya galing sa trabaho, ay may kasama siyang lalaking hindi naman gaanong katandaan. Sa bakuran pa lamang ng bahay ay kakaiba na ang presensyang nararamdaman ko sa lalaking ito habang sinusundan ito ng tinginon. Hindi ko mawari, Sir Seth, pero habang tumatagal na pagmamasid ko sa lalaki mula sa bintana, ay ang bigat-bigat na ng pakiramdam ko sa lalaking yon. Clarita, buksan mo yung pintuan. Utos sa akin ng asawa ko matapos niya akong sipatin sa bintana. Tumugon ako at binuksan ang pintuan. Pagkabukas ng pintuan ay mas lalo pang bumigat ang pakiramdam ko, lalo na nung makita ko ang lalaki. Agad na ipinakilala sa akin ni Dindo ang kasama niyang lalaki. At doon nga ay nalaman kong iyon ang albularyong ikinikwento sa akin ng asawa ko. Ang mga bata, nasa kwarto ba sila? Tanong niya. Oo, nasa kwarto sila nagpapahinga. Kakatapos ko lang silang painumin ng gamot sa lagnat. Tugon ko nun. Sige, sandali lang at papatingnan ko lang kay Kabandoy ang mga bata. Wika niya at agaran ng inaya ang albularyo papunta sa silid ng mga bata nun. Pagkapasok ng albularyo, agad niyang nilapitan ng dalawang anak kong may sakit. Kabandoy, mapapagaling niyo po ba yung mga anak namin? Marahang tumango ang albularyo sa sinabi at tinanong ng asawa ko. Kaya ko naman yung pagalingin ng anak niyo. Ay kaya lang mahirap itong gamutin. May mga hahanapin pa ako mga kasangkapang halamang gamot bago ko mapagaling ang mga anak niyo. Pakiusap po, Kabandoy. Pagalingin niyo po yung anak ko. Nakahanda po akong magbayad ng kahit magkanong halaga. Basta mapagaling niyo lang yung mga anak ko. Pakiusap ng asawa ko noon. Matapos sabihin niyo ng mister ko, napansin kong bahagyang ngumiti ang albularyo. Yun bang ngiting pilit na tinatago para hindi makita ng kausap? Ewan ko ba, hindi ko mabatid kung bakit ng mga sandaling yon ay hindi talaga ako kumbinsido sa ipinapakita ng albularyo. May kutob ako noon. Para bang nagpapanggap lang. Pero ang totoo, may iba siyang pakay sa lugar namin at hindi talaga panggagamot ang pakay niya. Huwag kayong mag-alala. Sa sumunod na araw, babalik ako dito sa bahay ninyo at may dala ng mga kagamitang kakailanganin ko sa panggagamot ha. Sa ngayon ay lalapatan ko na lamang muna sila ng paunang lunas para hindi agad kumalat ang sakit sa balat at maibsan ang lagnat nila. Sandaling nagkaroon ng katahimikan sa loob ng bahay namin noon. Tanging ang mahihinang pag-usal ng orasyon lamang ng albularyo ang siyang naririnig ko. Matapos niya mag-usal, isa-isa niya yung inihip sa katawan ng dalawang anak ko. Pagkatapos ay nanghingi ito ng basong babasaging may lamang tubig inumin. O kaya naman ay bigyan umano siya ng galon na may lamang tubig inumin nun. Wala nang tanong-tanong pang agarang sumunod ang mister ko sa pinag-uutos ng albularyo. Nang makabalik siya, nagmadaling binigay niya ang bitbit na galong may tubig inumin nun. Muli ay nag-usal na naman ng mga buhay na kataga ang albularyo. Pagkatapos ay inihip ng 3 beses na pakrus sa baso.
Tuwing tumataas ang lagnat ng anak ninyo o kaya naman ay sinusumpong sila ng pangangati sa balat o kahit anong sakit, ipainom niyo lang ang tubig na inusalan ko ng orasyon ha. Makakatulong ang tubig na yan para maibsan yung sakit na nararamdaman nila. Salamat. Maraming salamat, Kabandoy. Tatanawin kong malaking utang na loob tong ginagawa niyong kabutihan sa pamilya ko. Saan ang asawa ko habang sinasamahan ng palabas ng bahay ang albularyo? Huwag ka munang magpasalamat sa akin ngayon. Saka na kapag napagaling ko na sila. Tinapik nito ng 3 beses sa balikat ang asawa ko. Tapos ay nag-ihip siya sa balikat ni Dindo. Kitang-kita ko yun, Sir Seth. Hindi ako maaaring magkamali sa mga nakita ko. Dindo, sandali! Tawag ko sa asawa ko noon. Bakit? Tugon niya. Sandali akong natameme at hindi makapagsalita nung makita kong lumingon rin sa gawi kong albularyo. May kailangan ka ba? Tanong muli. Magpapasalamat lang sana ako kay Kabandoy. Hindi pa kasi ako nakapagpasalamat eh. Makahulog ang ngiti ang naging tugon sa akin ng albularyo. Bago ito nagpatuloy sa paglalakad. Sa pagdaan ng ilang minuto ay bumalik na ang asawa ko. Maliwanag ang pagmumukha nito at para bang masayang masaya. Bakit naman ganyan ka kumakangiti? Tanong ko sa kanya. Masayang ibinalita niya sa akin na napagaling na daw ni Kabandoy ang paslit na nasa dulong baryo. Saksi ang 2 mga mata niyang wala nang sakit sa balat at wala nang dinaramdam pang ibang sakit ang paslit na yon. Sana lang mapagaling na kaagad ni Kabandoy yung anak natin. Wika niya. Sigurado ka bang ang taong yun ang gumamot talaga? Baka naman hindi Tapos inako niya lang na siya yung nakapagpagaling. Ay naku naman, Clarita. Tigil-tigilan mo nga ako. Isipin mo na lang yung kapakanan ng mga anak mo. Huwag kung ano-anong kabalbalan. Hindi Duda talaga ako sa albularyong yun. Hindi ko alam kung talagang manggagamot ba yun o nag-aalbu-albularyohan lang. Kita ko yung inis sa mukha ni Dindo matapos kong sabihin yon. Dahil sa hindi ko pagsang-ayon sa kagustuhan niyang ipagamot sa albularyo ang mga naanak namin. Sa totoo lang kasi talaga, hindi naman sa ayaw kong gumaling ang mga anak ko. Kaya nga lang, natatakot ako na baka mas lalo lamang mapasama ang mga anak ko noon. Oras na gamutin ng albularyong ni sa hinuha ko ay hindi ko lubos maisip. Clarita, tumigil ka na. Kung ayaw mo akong tulungang maghanap ng paraan na magamot ang anak natin, manahimik ka na lang. Nagtaas na ng boses ang asawa ko at nagwikang wala siyang pakialam kahit na maubos pang lahat ng mga naipundar niyang ari-arian. Ang mahalaga sa kanya ng mga panahong yon ay mapagaling lamang ang 2 anak namin at hindi matulad sa ibang mga kabataang kalunos-lunos ang sinapit. Bigla akong nakonsensya sa mga kinikilos ko nitong mga nakaraan. Pakiwari ko ay naging pabaya ako at hindi sinusuporta ng asawa ko. Nang tanging hinahangad niya lang ay mapagaling ang anak namin. Padabog na pumasok sa loob ng kwarto ang asawa ko at hindi na muling lumabas pa. Kinagabihan, nagulat kami nang makarinig kami ng malakas na iyak at paghagulgol ng kapitbahay namin na para bang nagkakagulo. Kaagad kaming napabalikwas ng bangon at agarang lumabas ng silid nun. Nang makalabas na kami ng silid, ay doon pa lamang naging malinaw sa akin ang lahat. Na kaya pala nagsisisigaw at nag-iiyak ang kapitbahay namin. Sa kadahilan ng narinig kong may aswang umano sa bubungan ng bahay nila. Nagsisisigaw yon. Mabilis na pumunta sa kusina ang asawa ko at kinuha ang itak. Pagkatapos ay bumalik sa sala. At akmang bubuksan niya na sana ang pintuan pero
Mabilis ko yung naagapan at tinanong siya kung saan siya pupunta. Saan pa ba sa tingin mo? Balik na tanong niya sa akin. Pero kasi, hindi ko na naituloy pa ang sasabihin nang magwika ang asawa kong wag umano akong lumabas ng bahay. Isarado ko kaagad ang pintuan oras na makalabas siya. Pupuntahan niya lang ang kumpare niyang si Berto para tulungan. Matapos niyang sabihin yun, walang pagdadalawang isip na lumabas na siya ng bahay. Mabilis ko namang isinara ang pintuan nang makalabas na si Dindo. Kinakabahan man ay naghanap ako ng siwang para silipin kung ano ang nangyayari sa labas nun. Narinig ko na kasi ang lagabugan at sigaw ni Berto at ng asawa ko. Noong makasilip na ako sa siwang, ay halos tubuan ako ng nerbiyos sa katawan nang makita ko ang napakalaking nilalang sa may taas ng bubungan. Pabulusok yun papunta sa kinatatayuan ni Dindo at ni Paring Berto. Nang tingnan ko, si Dindo ay nakataas na ang itak niya at nakahanda ng hatawi ng itim na nilalang na pabulusok sa kinatatayuan niya. Pero bago pa man lumagapak sa lupa ang itim na nilalang na yon, ay mabilis pa sa 4:00 umiwas yon ng hatawi ni Dindo. Pagkalagapak sa lupa, ay walang pag-alinlangang dinumog ang asawa ko. Kabang-kaba ako nun. Napatakip ako sa bibig nun. Baka kasi kapag mag-ingay ako, sa akin matuon ang atensyon ng nilalanga. Mabilis namang sumaklolo si Berto. Pinaghahataw niya ang nilalang gamit ang kahoy na hawak-hawak niya. Hanggang sa tuluyan na yung kumawala sa pagkakabuno sa asawa ko. At kumaripas ng takbo papunta sa likuran ng bahay. Nagmamadaling tumayo si Dindo at talagang hinabol pa nila ang nilalang. Umalis na ako mula sa pagkakasilip at kinuha ang tubig inumin sa lamesa at sunod-sunod na nilagok yon. May totoong nga may aswang. Napasign of the cross pa ako matapos kong sabihin ito. Maya-maya pa, sunod-sunod na katok sa pintuan ang narinig ko. Clarita, buksan mo ang pintuan. Sandali lang, bubuksan ko na. Anong nangyari? Nahabol niya ba yung aswang? Hindi. Masyadong naging mabilis yung nangyari. Napakaliksi at madulas yung katawan nun. Kaya hindi namin mahuli-huli. Nakita kong may mga galos siya sa braso. At alam kong ang aswang ang may kagagawa na mga sugat sa braso ng asawa ko. Sandali ko siyang iniwan para kumuha ng gamot. Sa pagdaan ng ilang sandali habang ginagamot ko ang asawa ko, sinabi niya sa akin na parang namumukaan niya ang nilalang na sumagupa sa kanya. Kaya nga lang ay hindi niya matandaan kung sino at kung saan niya nakita ang nilalang na yon. Alam mo, Clarita, parang minsan ko nang naramdaman yung presensya ng aswang na yung kanina. Hindi ko lang alam kung kailan eh. Pinayuhan ko siyang wag nang isipin pang tungkol doon. Ang mahalaga sa ngayon ay magpahinga na muna siya at bukas na namin pag-usapan ang tungkol sa nangyari. Kinabukasan nga habang nagwawalis ako sa bakuran, may nakita akong babae. Nakabalabal yun at nakapang mahabang damit. Sa pag-aakalang baliw at nalilimos ang ali ay nilapitan ko ito. Manang, may kailangan po ba kayo? Gusto niyo po ng pagkain? Tanong ko sa ali nun. Sa totoo lang na makita ko ng malapitan ng matanda, hindi ko napigilang masiwa. Dahil sa talagang nakakatakot ang pagmumukha nito at halos malata na ng galis sa mukha. Pero kahit ganun pa man ay ang gaan-gaan ang presensya ko sa babae. Masasabi kong mas mapagkakatiwalaan pang tingnan ng ali kaysa sa albularyong si Kabandoy. Nakita kong nanginginig ng kamay ng ali.
Mukhang gutom na ito. Kaya naman walang pagdadalawang isip na inaya ko siya pumasok sa bakuran. Sandaling pinaupo ko ang babaeng ito sa balkonahe at sinabihan ko siyang kukuha lamang ako ng pagkain sa kusina. Hintay niya ako para makakain na siya at maibsan ang gutom na nararamdaman niya. Pasensya na ho kayo kung medyo natagalan ako . Kumain na po kayo. Sunod-sunod na sumubo ng pagkain ng Ale at halatang gutom na gutom ito. Hinayaan ko na muna ito makakain ng maayos bago ako makipag-usap. Nang matapos ng kumain ng Ale, saka pa lamang siya nagsalita. Nagpasalamat siya pagkatapos ay may binigay siya sa aking bote noon. Nang tingnan ko ang bote, may laman yung langis na may nakahalong iba't ibang klaseng ugat ng halaman. Ano po yan? Tanong ko. Gusto kong makita ang mga anak mong may sakit. Wika ng Ali noon. Siyempre, takang-taka ako. Tinanong ko siya kung bakit niya kailangan makita ang dalawang anak ko. Anong kailangan niya? Hindi ko alam ang pangalan niya. At ang isa pa, hindi ko man lang naman sinabi sa kanya na may sakit ang mga anak ko noon. Para bang alam niya yon? Hindi na maalaga kung ano ang pagkakakilanlan ko. Ang mahalaga sa akin ngayon ay makita ko ang mga anak mo. Sa ganung paraan ay makaganti man lamang ako ng utang na loob. Wika niya. Tinitigan niya ako sa mata na para bang hinihipnotismo. Hindi ko alam kung bakit na mga sandaling yon. Hindi ako umangal sa sinabi ng matanda. Tinanggap ko ang binigay niyang boteng may lamang langis at dinala ko siya sa silid ng mga anak ko. Nang makarating na kami sa silid, hindi ko mapigilan ang mamangha sa ginagawang panggagamot ng Ale. Ang kaninang inaakala kong basura lamang ang laman ng bag na bitbit nito. Mga halamang gamot at mga boteng may iba't ibang klase ng langis pala. Nilingon niya ako noon at sinabihang huwag lumapit sa kanya para hindi maistorbo ang ginagawa niyang panggagamot. Tumango at tumatras ng bahagya ako papunta sa pintuan. Nang mag-uumpisan na siya ay nakita kong bumubuka-buka ang bibig niya at maya't maya ang pag-ihip niya sa katawan ng dalawang anak ko. May mga binabanggit siya mga katagang tanging siya lamang ang nakakaintindi. Maya't maya rin ang pag-ukit niya ng pakurus ng 3 beses sa noo, sa palad at sa paa ng dalawang anak ko. Panay naman ang pag-ungol ng dalawa na para bang nasasaktan ng mga ito habang tinatawag ang pangalan ko noon. Manang, sandali lang. Anong ginagawa mo sa mga anak ko? Baka masaktan po sila. Awat ko sa matandang yon. Diyan ka lang. Huwag kang lumapit dito. Magtiwala ka sa akin. Aalisin ko ang sakit na dinaranas ng mga anak mo. Sinunod ko ang sinabi ng Ale. Hindi ako lumapit sa kanila. Sa halip ay nasa gilid lamang ako ng pintuan at pinagmamasdan lamang ang bawat ginagawa ng Ale. Isa-isa nitong nilagyan ng langis ang mga sugat sabay inuusala ng orasyon at hinipan. Lumuwag ang pakiramdam ko at nakahinga ako ng maayos nang makita kong maaliwalas na mukha ng dalawang anak ko. Para bang naibsan ng sakit na nararamdaman nila. Nang tingnan ko naman ang babaeng gumamot sa anak ko, tagaktak ang pawis nito. Para siyang kinakapos ng hininga matapos niyang gawin ang panggagamot. Manang, ayos lang po ba kayo? Pag-aalalang tanong ko. Isang matipid na ngiti lamang ang naging sagot niya. Akmang magsasalita pa sana ako ng walang ano-ano'y isang malakas na sigaw ang gumulantang mula sa likuran ko. Nung lingunin ko kung sino ang sumigaw,
Nanlaki ang mga mata ko nang makita ko sa Dindo. Nasa likuran nito ang albularyong si Kabandoy. Anak nang, anong ginagawa ng halimaw na yan dito ha? Magpaliwanag ka, Clarita. Sinubukan kong magpaliwanag sa kanya, pero hindi siya nakinig nun. Sa halip ay galit na galit niyang pinalabas ng bahay ang Ale, at kulang na lamang ay kaladkarin niya ito. Sinaway ko siya at sinabihang magdahan-dahan lang sa paghatak ng matanda dahil nakakasakit na ito. Sinabi ko sa kanyang ginamot lang naman ng Ali ang mga anak namin, kaya't huwag na siya magalit. Ginamot? Ako ba pinagloloko mo, Clarita? Alam mong ang animal na ito ang dahilan kung bakit nagkandaletse-letse itong lugar natin eh. Bakit ka nagtitiwala sa babaeng to? Pasabi-sabi ka pang ayaw mong ipaabularyo ang anak natin. Noong akmang hahatakin niya na naman sanang matanda, bigla kaming tumigil nang marinig namin ang boses ng anak naming si Tantan. Bigla itong nagsalita at noong nilingon namin ay nakita namin itong nakaupo na sa higaan na siyang labis-labis kong ikinagulat. Hindi ko inaasahan ang mabilisang paggaling niya sa kadahilan ng ilang manggagamot sa pampublikong ospital na ang tumingin sa kanya at maging ang albularyong si Kabandoy ay hindi na pagaling ang anak ko. Pero ang matandang binigyan ko lamang ng pagkain ng isang beses ay napagaling niya sa panandaliang panggagamot. Nakakaupo na ang mga ito at kaya na nilang idilat ang mga mata na siyang hindi kayang gawin nun. Dahil sa umabot na sa mukha nila ang pamamanas at kumalat na rin ang galiski at mas lalong namagapa. Nagulat at nanlaki rin ang mga mata ng asawa ko't hindi makapaniwala sa nakita. Mabilis niya namang binitawan ng matanda at nagmamadaling lumapit sa mga anak namin nun. Ayos na ba talaga kayo mga anak? May masakit pa ba sa inyo? Amang sugat niyo? Nag-aalalang tanong niya. Umiling ang mga ito at sinabing hindi na raw masama ang kanilang pakiramdam. Tiningnan ng dalawa ang matandang gumamot sa kanila at nagpasalamat dito. Nang tingnan ko naman ang matanda at ang albularyo, napansin kong tila ba nagtatagisan sa pamamagitan ng titig ang dalawa. Matalim na tumititig si Kabandoy sa matanda at walang sabi-sabing lumabas na ng bahay. Susundan pa sana ni Dindo ang albularyo, pero mabilis na siyang pinigilan ng matanda at sinabihang mali siya ng taong pinagkatiwalaan. Aniya, huwag masyadong magpapaniwala sa panlabas na kaanyuan ng taong nakakausap o kaharap dahil yon ang magpapahamak sa amin. Anong ibig mong sabihin, Manang? Tanong ni Dindo sa matanda nun. Sinabi ng matandang ang albularyong nagpakilala sa amin ay siyang huwad na manggagamot na pumupunta sa mga liblib na lugar para magpakalat ng sakit nun. Upang sa ganun ay siya rin mismo ang gagamot kapalit ng perang ibabayad ng mga ito. Nangingikil umano ng pera ang mapagpanggap na albularyo at nararamdaman niyang may alagang aswang ito na siyang nanggagambala sa mga taong may sakit nun. Tinanong ni Dindo ang matanda kung paano niya nalaman ang tungkol sa albularyo. Matagal ko nang minamatyagan ng taong iyon. Alam ko ang lugar na ito na naman ang pupunteryahin niya. Kaya paminsan-minsan ay pumapasok ako sa lugar na ito. Noon nga makita kong minarkahan ng aswang sa harap ng bahay mo ay hindi na ako nagdalawang isip ang tulungan kayo. Dagdag pang saad ng matanda. Sa lahat ng taong naninirahan sa lugar namin, tanging ako lamang ang hindi nanghusga sa panlabas na kaanyuan niya. Noong nangailangan siya ng tulong ay hindi ako nagdalawang isip na tulungan siya at patuluyin sa bakuran ng bahay namin noon.
Hindi gaya ng ibang taong nilapitan niya na halos pandirihan siya at itaboy dahil sa nangyari sa kanyang mukha. Kung kaya niyong pagalingin yung ibang taong may sakit, bakit ang sarili niyo hindi niyo kayang pagalingin? Walang prenong tanong ng asawa ko noon. Huminga ng malalim ang matanda at nagsabing may malalim itong dahilan kung bakit hindi niya kayang mapagaling ang sarili. Dahil may mga kailangan pa siyang gawin bago niya mapagaling ang mga nagnanaknak na sugat sa mukha niya. Hindi basta-bastang simpleng sakit lamang umano ang dinaranas niya noon. Dahil binarang siya ng isang albularyong may alam sa pambabarang. Ang mas lalong nagpagimbal sa akin noon ay noong sabihin ng matanda na ang taong bumarang sa kanya ay ang huwarang albularyo. Nang tingnan ko si Dindo, ay batid kong hindi pa kumbinsido ang asawa ko sa mga sinasabi ng matandang yon. Pero noong sabihin niya sa aming abangan namin ang pagsalakay ng aswang at ng albularyong mamayang gabi, doon palang nagka-interes na magtanong ang asawa ko tungkol sa ganung bagay. Sige, pagkakatiwalaan kita ngayon pero oras na malaman kong nagsisinungaling ka. Mayayari ka talaga sa akin, tanda. Marahang tumango ang matanda sa asawa ko. Nang araw ngang yon, pinag-usapan nila ang tungkol sa pagsalakay ng aswang. Inasikaso ko naman ang mga anak ko, lalo na ang dalawang kagagaling lamang. Sa pagdaan ng mga oras, sumapit ng gabi. Hindi nga nagkamali ang matanda. Saktong pagpatak ng 7:00 ng gabi ay nakarinig na kami ng malakas na pagpagaspas ng mga pakpak sa labas ng bahay. Nandiyan na hinihintay natin. Mukhang kasama niya mga alipores niya. Bulalas na matanda nun. Nagkatinginan kami ni Dindo nang sabihin sa amin ng matandang lalabasin niya ang nilalang. Oras na para magtuos umano sila dahil sa matagal nang may kasalanan sa kanya ang albularyong yon. Ito na ang matagal kong hinihintay na pagkakataon. Hindi ako papayag na maisahan na naman ako muli ng animal na yon. Bulalas na matanda. Bago pa man ako nakapagsalita ay nagmadali nang lumabas sa matanda, bitbit ang punyal sa kanang kamay nito. Clarita, ang mga bata, ipasok mo silang lahat sa kwarto. Huwag mong palalabasin kahit anong mangyari. Utos sa akin ni Dindo nun. Nagmamadaling sinunod ko ang utos ni Dindo. Nang maipasok ko na sa loob ng silid ang mga bata, binilinan ko silang huwag lumabas hanggat hindi pa ako bumabalik. Matapos kong sabihin yon, ay nagmadali na akong lumabas ng silid. Nadatnan kong nakasilip na sa bintana ang asawa ko habang nagkakagulo na sa labas ng bahay. Mabilis na akong naglakad papalapit at sa mahinang boses nun, tinanong ko si Dindo kung ano na ang nangyari. Hindi ito sumagot. Salip ay nagbigay siya ng espasyo para makasilip ako. Noon ngang sumilip na ako ay halos lumuwa ng mga mata ko. Sa kadahilan ng nakita ko kung paanong nagpampuno ang matanda at ang nilalang. Samantalang sa labas ng bakod naman, naroroon ang albularyong si Kabandoy. Nakatingin lamang ito sa dalawang nagpapambuno habang bumubuka-buka ang bibig nun. Kitang-kita kong nakahawak sa tiyan ng matanda't namimilipit ito na parabang pinagsasapak siya ng sangkaterbang nilalang na hindi makita. Walang sawa namang pinagkakalmot siya ng nilalang na nakasagupa niya. Akmang kakagatin na sana pero mabilis at alerto ang matandang yon. Ang buong akala ko, mayayari na siya ng aswang dahil sa dinaganan siya at walang tigil na dinadambahan. Pero sa isang iglap, biglang umalingaw-ngaw
ang napakalakas na angil na nagmumula sa nilalang na yon. Wala pang ilang segundo ay bumagsak na sa lupa ang aswang, habang sapu-sapu ang dibdib na may nakatarak na punyal. Mabilis na bumangon ang matanda at agarang nilapitan si Kabandoy na nasa labas ng bakuran. Panay ang pagbabatuhan nila ng mga dasal na hindi namin maintindihan. Hindi nagpapadaig ang matanda noon. Alisin mo na yung barang na ibinaon mo sa akin. Kung ayaw mong ibaon ko ang punyal na to sa mukha mo. Kikil na utos ng matanda nang mahawakan na si Kabandoy sa buhok, sabay itinangala at iniatang ang punyal sa leeg. Hindi ba't isa kang batikang albularya, Lucia? Bakit hindi mo kayang gamutin ang sarili mo? Malademonyong tawa ni Kabandoy at hindi man lamang ito nakaramdam ng takot na baka biglang itarak ng matanda sa leeg nito ang punyal. Humagikik na tumawa si Kabandoy at patuloy na nagsasalita. Kahit anong gawin ng matanda, ay wala o manong lunas ang barang na ibinaon niya. Anong wala? Alam mong alam ko kung ano ang lunas ng barang na ibinaon mo. Hindi ko lamang ginawa noon. Pero ngayon ay mukhang mapipilitan akong gawin yon. Masyado ka nang makapanminsala, Bandoy. Mukhang kailangan mo nang sumakabilang buhay para naman makita mo ng demonyong sinasamba mo. Pasensya na lang tayo. Una-unahan lang ito. Pagsalita ng gano'n ng matanda, agaran niyang ginilitan ng leeg ang albularyong huwad. Nung sumirit ang dugo ng matanda, walang tigil na ipinanghilamos niya yon. Maging sa braso at paa ay ipinamunas niya. Matapos ang ilang sandali ay pumasok na sa loob ng bahay ang matanda. Nagwikang makikiligo umano siya noon. Kabadong-kabado na tumugon kami ng asawa ko noon. Sa pagdaan ng mahigit kalaating oras, ay lumabas na ng banyo ang matanda. Pagkalabas niya ng banyo, nanlaki ang mga mata ko. Halos hindi ako makapaniwala. Bigla na lamang nawala ang galis sa mukha at katawan ng matandang yon. Kahit nabakas ng sa pisngi o sa paa, wala akong makita nun. Ang kaninang matandang nakalaban ng aswang, tila ba bumata ito ng ilang taon. Bago pa man kami magtanong ng asawa ko kung anong nangyari, ipinaliwanag na sa amin ng matanda na tanging ang dugo lamang ng albularyong mambabarang ang siyang makakapagbigay lunas sa sakit na ibinaon nito sa katawan niya. Kinabukasan, ginamot na ni Lucia ang mga taong may sakit sa purok namin. Pansamantalang binuksan ko ang bakuran dahil sa doon idinaraos ang ginawang panggagamot ng matanda noon. Ang isang nakapagtataka, hindi namin alam kung saan napunta ang katawan ng aswang at ang katawan ni Kabandoy. Para bang bigla na lamang nawala na parang bulayon. Pero matapos ng pangyayaring yon, ay hindi na kami muli pang nakaranas ng malalang sakuna tungkol sa kumakalat na sakit na ang tanging may pakana pala ay ang mambabarang na albularyo.